Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Wah, mapeta. Kataya bagi masana merah lagi nga iya kata tarusan o mga kadiyo sa Pilipinas. Kataya yung mga buntalo mga tin sa Mina. Masya Allah. Yung ay maktab na maktab 74. Maktab 74. Ate so pandia Pilipinas. Ang so mga kadiyo ipundo din na mga kadiyo na Pilipinas. Dia mau mati dah, dia ikut. Yang ayah Aywa, speak. Ha? Sheikh Yunus. Assalamualaikum. Malo nga panutul. Wanto na karna sa yang ayah dapat ay pagututan sama na oras na 5:30. Kaya kabasairan, dita katawan. Kaya kabasairan na ada ko na ik. Na bundiran timua so iu tu agui gabi jamaah akhir. Oh, Allahu alam. Buka pesandig tanong. Pero ite mabagrarasoniran dasiran na ada ko na iga kaya pantagan. Nami oreso kaya tindaira. Ada man aguminiran tigin ada tigin kabayaji o pumayat. Oh, Allahu alam. Ada na rason wa. An mana rason na gip mana maktab na yon na commute kot. Oh. Kita na nakatawan. Oh. Di ka mga kuwan na, yan nagtas yung mga mitataro. Okay, nada buwan saan kuwan, nasa rami ni sampayakan. Okay. At anak po bakit yung mga padanan ng mga say. Ayaw miya nagyagan say, na mibuto ko so miyag ba so kuwan. Iso. Malahusat, tubig, sisa karsada. Pero kau tak pagayusan. Di na kata, miya ka pakilang tanoro nagyang amat, ama disiran di... Ataya papainal niran. Atataso panganak ng mga Pilipino. Twice. Miya. Atata na di sila ni mariparado sa makano mga bangsa. Ataya liwa Mina. Masya Allah, Mina. Nani mga tin sa Mina. Minate. Kaya mga kadi, kebantayan yung siran, nasusan siran, Masya Allah. Mga kadi. So, kaya buntala Mina, ito na po ang itsura ng Mina. So, ito yung Maktab 74. Maktab 74. Ayan po, makikita niyo yung mga Pilipino. Nagpipicture sila. So, ito po yung itsura ng Mina. Mina. So, bukas po ng after Salatul Fajar. Ay. Papitan mo rin. Tunay kaya flight yun. 15. Nama ko ano? Last to. Yung last flight? 16. 16. Ano ka nung ka taros? Kasi parang nagkagulo dito. Importante na adno. Sana di ka di papag-live. Pigil lagi na yung Mina. Mina.
Pero siya kan may kataros. Tigilan mo ba kami mo? Ate ba, kung may gabi surat, hindi nabuta ng niyakan. Parang nasira doon yung tubig dito eh. So, na yan. Sira di pa atin dyan. Na. Siya ko pa si Zero. Yan. Pasok naman tayo sa tent ng Maktab 70. Yan sa mga Sheikh. Sheikh Jumal. Kay Fahal. Sheikh Jumal. Mga Sheikh natin. Yung Sheikh Sahraman. Mga Sheikh yan yung mga kadi. Tunod Tayo matam. Dito po. Sheikh Jamal, ada kaya tarusan ibu? Ada kaya tarusan ini ya Miamin? Makanya deket. Importante na lang kung may kasoldo. Ayan po yung mga kadi. Ganyan po karami yung mga hajj natin sa Mina, Masya Allah. So dito po pantay-pantay yung mga tent ng mga haji. Ito po yung tent ng mga haji. Ganyan po yung itsura niya. Yan, may aircon naman sa taas. Tapos pumapasok dun sa loob yung aircon. So ngayon na Yawmut Tarwiyah, bukas na yung ukuf sa Arafah. Masya Allah. So salam si ko di imbabantay. Masya Allah. Atan sa mga kadiyo. Huwag na makilala niyo ron. So dito may mga ref pero wala namang laman. Walang laman. Hanapin natin yung pwede nating kausapin dito. Saya kabin, tunay ko. Miya ako sa pangkay. Kapit. Okay, melang ako na kopi ako. Si Sheikh Ali Kabili, ate pagid mo sa kopi sa Mina, inshallah. Kati sa kopi mapia niya kapaypay. Ang tunay kuha na mga flavor ng Sheikh. Na masarap yung flavor niya. Hindi ko lang alam yung flavor dahil galing Thailand kasi. Thailand. Thailand. Nasa lang mga bunang 67 viewers ta. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Si Sheikh Ali Kabili po ito. Mashallah. NCR oh. NCR. Sheikh ng NCR. Inshallah, sino pang makikita natin ng mga Sheikh. Syukran Sheikh ko. So, ganito po itsura ng tent sa Mina.
So, pasyal muna tayo. Papamasyal ay. Pasyal kata jirani malilimpyo. Jirani palilimpyo na kawan. Ito na miyag ba? Sa aircon, miyag ba nan? Paliado sa mga aircon, no? Sa mga aircon nila na miyag ba? Ito mana isaw na pagito ka. So, mashallah. Kebalag tanong siya kung mga sekap. So, gitu, importante na mini pasyalamis kano sa kaya tarusan ng mga Pilipino sa Mina. Milenyo, so katatarusan ng mga bangsa tanong. Mga Pilipino. Kaya darupa salam sa kulangulanguan o di mantay. Dia na yakin nunuan lagi sualungan. Na perangkop nakasanubod na salam. Yang kaya 88 viewers. Ribon tayo sa yang kaya live. So gitu. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.